guys, our menu for today is we're going to make spicy chicken adobo. So, first step is piprito natin ang chicken para hindi siya madurog kapag ating nilagyan na ng gata. So, prituhin muna natin. Pagkatapos, titimplahan na natin siya ng pang-adobo para maging lasang adobo. So, alam na natin ang ingredients ng adobo. Meron tayong onion, garlic, and black pepper, soy sauce, vinegar, and then salt to taste. Pagka na-prito na natin siya, so, idadagdag na natin ang ating mga ingredients na iba para maging adobo na siya. So, ayan. And then, nadagdagan natin siya ng chili flakes or siling haba, yung kulay green. Pero depende sa inyo kung gusto niyo ng siling haba na kulay green or lalagyan niyo siya ng chili flakes. Ang nilagay ko kasi dito is chili flakes lang kasi wala kaming sili. So, ito na adobo na natin. And then next is maglalagay na tayo ng gata. So, aantayin nating maluto ang gata sa adobo na chicken. Pagkatapos nito, hahaluin natin siya. Frozen kasi itong aking gata kasi nilalagay ko to sa freezer. And then, hahaluin natin at aantayin natin matunaw ang ating gata. Pagkatapos nito guys, hayaan lang natin siyang kumulo. And then, kapag medyo luto na ating gata, pwede na natin i-serve. So, napakasarap nito kapag kamaanghang and partner natin ang rice. Naku, kapapa-only rice na naman tayo nito. Okay? So, antayin natin maluto ang ating spicy chicken with coconut milk.